Ayan mga kasisid, nakadali rin. Kahit papano mga kasisid. Pang-ulam na. Ayun, may pang-ulam na tayo. Ayan. Ayan, galing talaga ni partner. Mga kasisid. Yun mga kasisid. So ayan mga guys, paubos na po. Halos boto-boto na lang natinira. Nakita ko yun, taxi rider. May sa kanina na mo to. Thumbnail ba? Thumbnail. Yung Ito, pan-thumbnail ko lang. Hello, what's up mga kasisid? Mga kasisid, good afternoon. Time check muna dito sa oras 17:38 po ng hapon dito sa West Africa, city ng Abidjan. So mga kasisid, tumawag yung kasama natin, no? Si Mark din siya. Puntahan po natin siya kasi nagyaya po siyang mga whale. Actually, magpapahinga muna sana ako at saka tinawagan niya ako sa telepono. Kaya pupuntahan natin siya mga kasisid. Sige, na lang kita. Update ko na lang kayo mga kasisid. Ganda na ako sa labas ng barko. Hello, what's up mga kasisid. Pinuntahan ko natin ang ating kasama, ngunit siya po ay wala dun. Gawan ko lang kung saan siya. Kasi nagtatawag siya sa atin. Makasisid. Maruling. Likod ng dito sa Kurai. So tayo ulit sa loob mga kasisid. Tapin natin yung kasama natin. Wala siya dun. Akyat tayo ulit. Hindi na ako dadaan ng elevator dito na dadaan ako sa hagdan. Exercise na naman. Mark! Tawag sa'yo. Doon ako, lumabas na ako eh. Tawag ka na ba? Oo, doon ako sa pupa na ako. Ayos talaga. Nagbablog ako. Ayun, yung kasama ko, tumatawag. Di pakita mo rin yung mga nag-roll. So, So, baka na tayo. baba na tayo, let's go! Makakawil na! Update na lang later. Makakasisid. Alright, mga kasisid, dito na po kami sa labas ulit. Ano yung hindi na sisit mo? Yung kumuna yung C. Ha? C, tapos C. Oh. Meron kami mga barkong nakakuray. Yan. Kami po ay mangangawil ulit. Subukan namin kung may makuhuli kami. Kasi pang-ulam na din. Kasi na-short na yung namin, provision. Wala nang makain. Kaya ito, mangangawil tayo. Kasakaling makahuli. Right, mga kasisid, update na lang. Sige. Parang tayo. Hirapan mo. Why made ng kasama natin. Ginawala ko ito kasi wala tayong pamain na tunay na pirabira. Kaya ito ay ginawa na lang. Aling baka may kumagat. So, kaya, pero nakahuli naman yung nakaraan. Ito. So, pero kunti lang yung nahuli namin. Isip, naputol yung pamato natin. Yan o.
Gumala lang sana. Kaso lang, naputol. Gawa na lang tayo ulit. Sige. Try. Tamaan ako. Kasisid, tamaan ako mga kasisid. Ito. Oh, ingat. Ah. Ako natamaan dito mga kasisid. Sana may mauulit tayo. Muna. Ayan mga kasisid, nakadali rin. Kahit papano mga kasisid. Pang-ulam na. Ayun, may pag-ulam na tayo. Ayan. Ayan, galing talaga ni partner. Mga kasisid. Yun, mga kasisid. Isa, dalawa, tatlo na. Ano kayang klaseng isda ito mga kasisid? Dala ako mga kasisid. Yun, si partner din, may huli na din. Yun. Yan. Nakahuli na rin sa wakas. May pang-ulam na. Dito lang mga kasisid. Bang kami sa labas ng naming nahuling isda. Update namin kayo mamaya. Kasi hindi ako. Di lang, sarap na mamaya. Wala lang panulak, walang tubig. Meron dyan pagbaba, mano-mano. Ako na lang. So ayun mga guys, kakain kami sa pupa. Enjoy. Guys, kasisid. Update namin kayo sa aming Magmumukbang mamaya. Catch. So guys, anong meron dito guys? Ito po, nain po. Yan, diskadis ka yan. Bagong huli. Galing talaga ang huli. Achip 1. Achamba. So ayan mga guys, paubos na po. Halos boto-boto na lang natinira. Nakita ko yun, pag sinay ko yun. Sa kanina na buto. Thumbnail, mapicturan ko. Thumbnail. Yung Ito, pantamtin mo lang.